sa lahat ng mga Marites, mga Marison, Maricar, lahat kayo. Tanong kayo ng tanong, mag-reaction video daw ako tungkol sa mga senador. Nako, eto na. Number 1, kay Jinggoy, maawat mahabag, tigilan na ninyo yung pag-iintriga sa amin na lagi kami pinag-aaway. Nung hinahanap ko yung upuan, nandun ako sa tabi ni Jinggoy dapat, nawala, na dinampot, pagkatapos kay Senator Marcoleta na binabantaan. Naku talaga naman, sinabi ko, ano ba ito? Sunod-sunod tayo. Iniisa-isa tayong i-plunder. Yun ang sinabi ko. Wala akong sinasabi na ayoko kay Jinggoy, ano? Grabe! Ang maliwanag, talagang iniisa-isa kami. Ikalawa, ayan, si Joel at si Cheese. Bakit daw ng Judas? Hindi natin alam ang pinagdadaanan ng bawat isa. Ako, may konting kaalaman sa ginagawa sa kanilang katakot-takot na pressure, katakot-takot na kaso. Ang hirap-hirap talaga kasi ganyan din ang ginagawa sa amin. Kaya, ang pinagdadasal ko na lamang ay sa mga susunod na buwan, makikita din namin ang kanilang mga boto sa impeachment, sa budget, sa Blue Ribbon. Ayan na lang pinagdadasal ko. Ngayon, ito naman tungkol kay Senator Dante Marcoleta. Nako, eto nga, sabi nila plunder. Ewan ko paano naging plunder, wala namang government money involved. Pero, kung sakasakali, totoo ang balita na nag-aaway-away sa krame at walang gustong mag-serve ng arrest warrant. Ayan. Yan ang totoo. So far, yan ang mga chika sa Senado. Kaya, wag na ninyo kaming pag-aaway-awayin. Tigilan na yan. Stop it.